Sa ating police report, Binatang top 1 most wanted person. Municipal level po sa may Aguilar, Timbog. Para po sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nasa kote ng otoridad ang tukoy na top 1 most wanted person sa bayan ng Aguilar sa ikinasang operasyon sa Barangay Bugawan, San Carlos City, Pangasinan. Sa panayam kay Aguilar Police Station Officer in Charge, Police Major Mark Ryan Taminaya, naharap ito sa kasong acts of lasciviousness na may kaugnayan sa Republic Act 7610 kung saan minor de edad ang naging biktima nito. Nakilala ang sospek na isang 21 anyos at residente ng San Carlos City. Nasa custody na ito ngayon ng pulisya habang mayroong 200,000 pesos na piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Paalala ni Taminaya sa publiko ang pagsunod sa batas. Aniya, mahuhuli at mapapanagot ang sinong mapatunayang gumagawa ng kriminalidad o masasamang gawain. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.